Importante sa Negros Occidental ang sinusuyo ngayon ni presidential candidate Lenny Robredo. At live mula sa Sagay City, nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña. Gerard, kamusta ang pagtanggap ng mga taga-Negros sa Lenny Kiko tandem? Gretchen, napakainit ng pagtanggap ng mga taga-suporta ni Presidential Candidate Vice President Lenny Robredo dito sa Negros Occidental. Una niyang pinuntahan dito kaninang umaga ang bayan ng San Carlos kung saan humarap siya sa napakaraming mga taga-suporta. Kasama niya rin dito sa Negros Occidental, Governor Bong Lacso na nagpahayag ng pagsuporta sa Vice Presidente. Sunod niyang pinuntahan ang Sagay kung saan humigit kumulang 5,000 taga-suporta ang nagpunta sa kabila ng mahinang pag-ulan dito. Present sa kanyang rally si dating COMELEC Commissioner Rowen Aguanzon na ikinampanya rin ang Lenny Kiko tandem sa kanyang mga kapwa negrense. Mensahe ni Robredo sa mga taga-Sagay, huwag magpapabola sa mga politiko na liligaw sa kanila. Kailangan daw humingi ng pruweba kung anong ginawa nila lalo na noong hindi pa sila kandidato. Kasunod dito ay binida naman ni Robredo ang kanyang naging proyekto sa Negros kahit palimitado lang ang budget ng Office of the Vice President. Kabilang narito ang Community Learning Hub sa Himamaylan, tulong sa magsasaka sa Sipalay at tulong pangkabuhayan sa bayan ng Mursia. Binigyan diin din ng magkatandem na hindi sila nadawit sa korupsyon at gumawa pa nga sila ng mga hakbang para makaiwas dito. Gretchen, kakatapos lamang ng rally dito sa Sagay at lumipad na si Vice President Lenny Robredo doon sa bayan ng Kabangkalan. At after doon sa Kabangkalan, puro road trip na yung gagawin ni VP Lenny hanggang makarating siya sa La Carlota. At pagkatapos sa La Carlota ay dediretso na siya doon sa Bacolod kung saan gagawin yung malaking rally mamayang hapon. At magsisimula yung program doon sa Grand Rally sa Bacolod ng alas 3 ng hapon mamaya. Gretchen. Maraming salamat live mula Negros Occidental, Gerard de la Peña.